minsan ganun ay napagkailan sa daigdig. Ipatagpig ang dalaan, utang na ay sisipan pa. Nagpadalig may kuto na alaw bigin. Ebenezer, utang na ipon kapag kayo. Laupi kasay, hidang kasay, ito'y dalawa kapag ito'y itsan kalban sa napakay ng salahin. Utang mo sa alituin, ika'y muli. Pinatigang tao ako, ay bibig ka kapay ko. Ay puwin ako at hinamin, alaw bigay. Ebenezer, tutan ay puwin kapag kayo. Laupi kasay, hidang kasay, ay puwin ako. Paway ko'y isang kalban sa napaka ng salahin. Kapag kasi akasoin, di maulaw. Nasi akasanting di maulaw. Ipinahing o kapagay kayang suntong ipilihan. Minsan siya na may puy-hoy alaw bigay.